Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tirso. Taong 1964, Altabas, Aklan. Itong mga panahong ito, malapit nang mamatay ang lolo ni Tirso. Bilang nag-iisang apo, naging katuwang siya ng kanyang ama sa paggamot at pag-asikaso rito. Awang-awa man si Tirso sa lolo niyang yon, alam niya sa kanyang sarili na wala siyang magagawa para tulungan ito. Bukod kasi sa ubod na yon ng tanda, unti-unti na rin yung nilalamon ng karamdaman. Ayon sa kanya, bago yun mamatay, siya ang kaisa-isahang naging kasama nito. Noong mga oras kasing yun, nasa labas ang kanyang ama, naghahanap ng mga halamang gamot na ipapainom dito. Bago bawian ng buhay ang kanyang lolo, 3 bagay lamang ang nailahad nito sa kanya. Una, yung tungkol sa kalansay ng aswang na ginapos nito. Pangalawa, ang eksaktong lugar na kinaroroonan nito. At ang ikatlo, ang katotohanan sa likod ng pagkapos niya rito. Nang marinig naman ni Tirso ang lahat ng habili ng kanyang lolo, hindi niya maiwasang mabahala, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na nagsasabi yon ng totoo. Sa pagbalik ng kanyang ama, nadatna na lamang siya nitong umiiyak. Paglapit nito sa kanya, mahinahon naman yung nagtanong ng, "Narinig mo ba ang huling habili niya, Tirso? Halika, pag-usapan muna natin ang tungkol dyan. Bago mo pa man yan makalimutan. Mahalaga ang habili ni tatay. Kailangan itong maipasa anuman ang mangyari." Matapos nitong makapagwika, agad naman itong pinapasok ang 2 matandang lalaking kasama nito. Yon ang magbabalot sa bangkay ng lolo niya para maihanda yun sa 3 araw na lamay. Sa kanilang lugar kasi noon, isa sila sa mga walang relihiyon. Ang kanilang pinaniniwalaan ay ang paniniwala ng mga ninuno nilang ipinasa sa kanila. Kabilang na sa mga paniniwalang yon ay ang paniniwala tungkol sa dapat na proseso sa katawan ng mga namatay. Naniniwala sila, Tirso, na kapag 3 araw lamang ang lamay, mas mapapabilis ang paglalakbay ng kaluluwa ng yumao patungo sa kaharian ng Bathala. Dagdag pa nito na, hindi rin mainam na alisan ng dugo o anumang laman ng isang bangkay. Buhat sa paniniwala na, nanggaling sa alikabok, babalik lahat sa alikabok. Kailangan kapag bumalik sa alikabok ang bangkay, buo ito. Walang kulang, lalong-lalo na, hindi dinagdagan. Habang abala sila sa pag-uusap ng kanyang ama, ipinaliwanag niya rito ang mga katagang huling binitawan ng lolo niya. Nang marinig naman ng ama ni Tirso ang tungkol sa nasunog na bangkay, kitang-kita niya sa pagmumukha nito ang parabang pinaghalong gulat at takot. Halos ilang minuto din yung natigilan hanggang sa napawika na lamang yun sa kanya ng, "Matagal na yung wala sa lugar na ito pero nananatili pa rin ang takot ni ama para dito. Magmula ngayon, Tirso, hangad kong magsanay ka. Ikaw ang magiging kasama ko sa mga lakad na aking gagawin. Gugulin natin ang buhay na ito para maitama ang mga pagkakamaling hindi na naituwid pa ni tatay." Magmula noong narinig ni Tirso ang tungkol dito, doon na di nag-umpisa ang kanyang pagsasanay para sa pagpapalawak ng kaalaman pagdating sa mga lihim na karunungan. Bagaman mahirap ang daang kanyang tinatahak, nakakaya naman niya yung malampasan dahil sa tulong at gabay ng kanyang ama. Ilang buwan at taon pa noon ang lumipas, marami na siyang nalalaman. Nabuksan na din niya noon ang kanyang ikatlong mata na siya namang pangunahing kinakailangan niyang makuha bago siya pumasok sa mga seryosong gawain para makamit ang iilan sa mga agimat ng kanyang ama at mutya. Ayon kay Tirso, naranasan niya noon sa loob ng 1 buwan
wala siyang ibang ginawa kundi ang maggapas ng mga talahib sa palayan. Ginagawa niya yon ng walang bayad at walang pahinga. Nakaya niya ring mag-igib ng tubig sa lawa araw-araw na halos inaabot ng 25 kilometro ang layo patungo sa bahay nila. Kinagabihan ng kanyang pagsasanay, mag-uumpisa ang lahat sa kalahating oras na pagdarasal. Kapag nagawa niya na yon, doon pa lamang magsisimula ang kanyang pagbabasa sa libretang ipinamana nito sa kanya. Dagdag pa ni Tirso na habang lumilipas ang mga araw, napapansin niyang tilang nag-iiba na ang kanyang pananaw sa mundo. Yung tipong hindi na siya ang taong naghahangad ng magandang itsura at maraming pera. Ang mahalaga para sa kanya ay yung karunungan niyang hindi kayang manakaw ni numan. 3 taon ang lumipas bago niya sinimula ng kanyang pagsasanay. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakatanggap siya ng misyon sa kanyang ama. Ang kanyang gagawin noon, maglibot sa baryo para humanap ng pamilya ng mga aswang na paggala-gala. Bago kasi nila magawa ang matagal na nilang plano, kinakailangan nilang maghanap ng makakapagbukas ng bagat at sa bulag nito. Nang marinig naman yun ni Tirso, agad naman siyang tumungo sa baryo para makiramdam. Halos 2 linggo niya rin yung ginawa hanggang sa dumating ang puntong doon na niya nakita ang isang pamilyang nagtatangan ng kakaibang presensya sa katawan. Noong una, hindi pa siya sigurado sa kanyang agam-agam, pero nang magkaroon siya ng pagkakataong mabuksan ang kanyang ikatlong mata, doon tumambad sa kanya ang nakakapangilabot na itsura ng mga taong yun. Dahil dito, palihim naman niyang sinundan ng mga ito hanggang sa magawa na niyang matunto ng kasalukuyan nitong pinagpupugaran. Sa tulong ng pangkubli na ginamit noon ni Tirso, bigo naman siyang mapansin ng mga nilalang. Matapos niyang matuklasan ang pugad ng mga aswang, agad naman siyang bumalik sa bahay nila. Magbabandang 7:00 na noon pero nang malaman yon ng kanyang ama, hindi na ito nagdalawang isip pa na puntahan ang lugar na pinagpupugaran ng mga aswang. Bago sila umalis sa kanilang tahanan, sinigurado muna nilang nakahanda na ang lahat. Armas, pangontra, mga agimat at iilang mutya ng pangkaligtasan. Kabilang sa mga mutyang yon ay ang iilang piraso ng itlog ng mga engkanto kung saan kapag tangan-tangan mo ito, magkakaroon ka ng isa pang buhay. Bagaman ayaw yung gamitin ng kanyang ama dahil sa hirap ng pagkuha nito, wala yung pagpipilian buhat sa kasama nito si Tirso. Mas mainam na magsakripisyo na lamang ng iilang mga gamit kesa naman may malubhang mapuruhan sa kanila. Ayaw naman niya yung mangyari, lalo pat ipinangako niya sa kanyang asawa, poprotektahan niya ang kanilang nag-iisang anak kahit maging kapalit man ito ay ang kanyang buhay. Nang makapaghanda na silang dalawa, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungong baryo. Pagdating nila roon, bumungad sa kanila ang iilan nilang mga kakilala na nagsasarado na ng bahay. Hindi naman nila yun gaanong pinapansin, lalo pat kinakailangan din nilang magmadali para maabutan ang mga nilalang na kanilang hinahanap. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang dulo ng baryo kung saan doon bumungad sa kanila ang napakadilim na daan na pinalilibutan ng maraming puno. Sa puntong yon, gumawa na ng siga ang kanyang ama para magkaroon sila ng gabay sa lugar na kanilang tinatahak. Maya-maya pa, nang masipat nila ang isang maliit na kubo, dali-dali naman nilang pinatay ang mga sulok at kasabay nito ang mabilisan nilang pagtago. Sigurado ka bang dito sila nakatira, Tirso? Parang wala naman akong nararamdaman. Tanong ng kanyang ama sa kanya. Dahil dito, agad naman niya yung inabisuhan na gamitin ang ikatlo nitong mata. Naniniwala kasi siya
Mahirap pakiramdaman ng mga nilalang na yon, buhat sa kakayahan nitong magkubli ng kanilang mga presensya. Sa katunayan, noong makita niya ang mga ito, hindi niya noon maiwasang magduda sa kanyang sarili. Mabuti na lang, naisip niya ang paraang yon kung kaya't nakumpirma niya ang kanyang haka-haka. Pagkarinig naman ito sa kanyang paliwanag, hindi na rin niya nagdalawang isip na pamulatin ang kanyang ikatlong mata. Sa muli nilang pagsilay sa lugar na yon, doon tumambad sa kanila ang presensyang bumabalot sa kubo. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bahagya naman silang natigilan matapos silang makasilay ng isang lalaking dahan-dahang lumalabas sa entradang pinto nito. Habang naglalakad ang taong yon, kitang-kita nila ang dala nitong banga na animoy naglalaman ng kakaibang likido. Pagtama ng liwanag ng buwan sa katawan nito, doon nila nakita na dugo pala ang hawak-hawak ng nilalang na yon. Pagbagtas nito ng daan, naririnig naman nilang nag-uusal ito na sinasabayan naman ng mga kapamilya nitong nasa loob pa rin ng kubo. Sa puntong yon, doon na nagkaroon ng hinala ang kanyang ama na meron itong ginagawang ritual. Kahit nanginginig na silang paslangin ng nilalang, nanatili pa rin silang kalmado sa kadahilan ng inaasahan na nila na tutungo yon sa nakatagong kalansay na ginapos ng yumao niyang lolo. Aminado sila noon na sa loob ng ilang taong pagkawala nito, bigo pa rin nilang makita ang eksaktong lugar na kinaroroonan ng ginapos nitong kalansay ng aswang. Marami pa rin silang ginawang pananaliksik, pero hindi sapat ang kanilang karunungan para mabasag ang mga pangkubling itinago rito. Naniniwala rin ang ama ni Tirso na sa paglipas ng mga panahon, nagawa yung makuha ng mga aswang. Isa doong patunay ay ang lalaking kanilang nakitang may daladalang dugo. Sa pagpapatuloy ng palihim nilang pagsunod, narating na nga nila ang isang lugar na malapit sa may palayan. Pagdating nila roon, kitang-kita nila kung papaano buksan ng nilalang na yon ang isang maitim na lagusan sa pamamagitan ng 7 kataga lamang. Sa isang iglap, doon bumungad sa kanila ang animoy itim na tintang umiikot sa ere na siya namang dali-daling pinasok ng lalaki. Nang maglaho na yon sa kanilang paningin, agad naman nilang pinuntahan ng lugar at walang pag-aatubiling pumasok din sa loob nito. Sa isang iglap, bumungad sa kanila ang isang lugar kung saan doon nila nakita ang napakalawak na patag na nangingitim na ang lupa buhat sa walang hangganang pagkasunog ng mga talahib sa paligid. Sa pinakagitnang bahagi nito, doon nila nasilayan ang isang kulay itim na kahoy na merong nakataling kalansay na parabang matagal na panahon ng tinutupok ng apoy. Bagaman buto at laman na lamang ito, kitang-kita nila kung papaano yun magpumiglas habang dahan-dahang nilalapitan ng lalaki. Pagsilay ng ama ni Tirso na isinaboy na nito ang daladala nitong dugo, agad naman niya yung pinigilan sa pamamagitan ng tigalpo ng San Benito at sibat ni Atardar na tumarak sa kaliwang binti nito. Dahil sa kanyang ginawang pag-atake, umatungal lang naman ang nilalang na yon habang mabilis na bumabagsak sa lupa. Pagkasaboy ng dala nitong dugo sa talahib, ramdam naman nila ang matinding pagkasindak buhat sa pagkalansing ng mga tanikalang nakapulupot sa kalansay na naghihintay na masabuyan ng dugo nito. Subalit, sa kabila ng nararamdaman nilang takot, patuloy pa rin nila yung pinangibabawan para madakip ang mga taong naghahangad na pabangunin ang nilalang na matagal na panahon ang itinago ng kanyang lolo sa mundo. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman nilang ginapos ang lalaki sabay tigalpo sa katawan nito. Pagramdam nila Tirso na wala na yung magagawa, dali-dali naman nilang binasag ang sabulag ng mga aswang na nagkukubli sa lugar na yon. Pinalitan nila ito ng kanilang engkantasyon at usal nang sa gayoy masigurong sila na lamang ang makakapasok sa lugar.
Nang maisakatuparan na nila ang kanilang mga nais, agad naman silang umalis doon, bitbit ang lalaking kanilang nahuli. Sa paglabas nila ng lagusan, nilagyan nila yon ng isang palatandaan upang masigurong makakabalik pa sila sa lugar anong oras man nilang gustuhin. Bago nila yun nilisan, ramdam naman nila ang napakaraming nilalang na pasimpleng nagmamasid sa lahat ng kanilang ginagawa. Nang masipat naman yon ang kanyang ama, walang patid naman yung nagmura at kasabay nito ang pagbitaw nito ng iilang pagbabanta ukol sa mga nilalang na naghahangad pumasok sa lagusang yon. Pagramdam ng ama niyang nasindak na ang mga nilalang, doon pa lamang sila umalis sa lugar. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, inabisuhan niya ang lalaki na panatilihin lamang ang pagiging kalmado. Makakatulong ito upang hindi mapadali ang kanyang buhay. Dagdag pa ni Tirso na kung susunod lamang yon sa kanilang gusto, hindi malabong mapalaya rin nila ito. Nang marinig naman ng nilalang ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman yung napatitig sa kanya habang ngumingisi. Pagdura nito ng dugo, agad naman yung nag-uwi ka ng, Paano ko maniniwala sa inyo? Gayong inatake niyo ako ng hindi nakahanda. Nais niyo lang akong umayon sa inyong nais, pero pagkatapos niyong makuha ang mga bagay-bagay na kailangan niyo, papatayin niyo rin naman ako. Walang silbi makipagtulungan sa mga katulad niyong walang isang salita. Dahil sa sinabi ng nilalang na yon, napilitan naman doong sumagot ang kanyang ama. At sinong may sabi sa iyong may kailangan pa kami sa iyo? Baka hindi mo alam. Tatay ko nagkulong ng gabunan niyo sa lugar na yon. Kayo lang ang naglagay ng mga sabulag dito, kaya kami nawalan doon ng kontrol. Sa inyong matinding pag-aasam na buhayin ito, ilang taon nyo na rin itong pinaliliguan ng dugo. Pero alam nyo ba, wala naman talagang magagawa ang ganoong bagay. Walang magagawa. Yon ang akala mo. Nanghina na ng husto ang selyo. Patay na ang may gawa nito at hindi rin malabong makaalis ang aming pinuno sa sumpang yon. Pagbigyan mo kaming paliguan siya ng pinakahuli niyang kailangan. Ipapakita namin sa iyo kung ano ang magiging kahihinatnan nito. Agad na sagot naman sa kanila ng nilalang. Dahil sa sinabi ng lalaki, hindi na nakapagtimpi ang ama ni Tirso. Pagsapak nito sa pagmumukha ng nilalang na yon, paulit-ulit naman niya yung pinagtatadyakan hanggang sa malupasaysay na lamang ito sa lupa. Nang masipat nilang naghahabol na yon ng hininga, agad naman nila yung dinala sa ilalim ng bahay para ikulong. 3 araw pa ang lumipas, wala silang ibang ginawa kundi kausapin ang lalaki. Sinusubukan din nilang tumungo sa lugar na kinaroroonan ng lagusan pero medyo nahihirapan silang gawin ito sa kadahilan ng unti-unti nang dumarami ang mga nilalang na nagbabantay sa lugar. Ayon kay Tirso, maliban sa mga aswang, meron na din doong nakikisawsaw na mga engkantong itim. Marami na ring mga elementong gumagala at iilang mga kaluluwang naghahanap ng mga katawang masasapian. Upang mapasok nila ang lugar ng ligtas, sinakto nila ang kanilang pagpunta sa lugar na yon sa gabi ng Lunes. Naniniwala kasi sila, yon ang araw na namamahinga ang maraming nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa pagsapit ng gabing yon, hindi nga sila nagkamali ng hinala. Bukod sa madalang na lamang ang mga engkantong gumagala sa lugar, wala rin silang nakikitang mga aswang. Ang tanging nasisilayan lang nila sa paligid ay ang mga tagapagmasid nito. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nang marating na nila ang lagusan, unti-unti naman nilang naramdaman ang presensya ng mga aswang na merong pagkakahalintulad sa presensya ng lalaking kanilang dinukot. Sa isang iglap,
Nasipat nila ang mga itong nagsilapag sa kanilang harapan na nasa kaanyuan ng mga dambuhalang ibon. Pagpalit anyo ng mga nilalang na yon, paisa-isa naman yung nagsiangil habang dahan-dahang lumalapit sa kanila. Nang mapagtanto naman ng kanyang ama na mapapalaban sila, agad naman itong inabutan ng 3 itlog ng engkanto si Tirso para lamang masigurong magiging ligtas siya. Inihanda na rin ito ang iaalay nilang mutya kung sakali mang malagay sila sa mapanganib na sitwasyon. Sa kabila ng mga pangyayaring yon, nanatili pa rin kampante silang mag-ama. Hindi kasi sila roon tumungo ng wala sa plano, lalo pat inaasahan na rin nilang may posibilidad na mangyari ang ganoong bagay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon na nga nila nakita ang pagsugod ng mga nilalang. Dahil sa ginawa ng mga ito, napilitan naman silang bunutin ang kanilang mga sandata para makipaglaban. Medyo dehado silang dalawa noon, lalo pat yung mga mutyang daladala nila ay purong pangkaligtasan lamang. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pagbubuno, 2 na sa mga itlog na tanga ni Tirso ang napisa. Nang mapagtantuyo ng kanyang ama, agad naman itong hinugot ang tanga nitong mutya ng makopa para ibaon sa lagusang nagdudugtong sa lugar na kinaroroonan ng kalansay ng gabunan. Pagkalapat doon ng mutyang yon, bigla namang naglaho ang lagusang yon, kalakip ang presensya ng kalansay. Sa pagkawala nito, lahat ng aswang na nakikipaglaban sa kanila ay bigla na lamang umatras habang patuloy yung nag-aakto ng kakaiba. Bukod sa sumisigaw ang mga ito, rinig na rinig din nila ang pag-iyak ng mga nilalang na yon na parabang hindi ito makapaniwala sa mga nangyari. Maya-maya pa, nagsili para na rin ang mga ito papalayo na siya namang ikinagulat nilang mag-ama. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman silang bumalik sa kanilang tahanan para pag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Ayon sa kanyang ama, may kakayahan ng mutyang yon na paglakbayin ang kahit na anong lagusan na malapatan nito. Ginagawa lamang yon ng may mga tanga ng mutya ng makopa kapag nalalagay na sa alanganin ang lugar na pinoprotektahan nila. Ang tanging mahirap lang sa abilidad na yon, hindi mo alam kung saan lilitaw ang lagusang pinalakbay mo. Maaaring malapit lang ito o hindi naman kaya'y milya-milya ang layo nito mula sa pinaglahuan nito. Gayunpaman, kahit ganon ang nangyari, napanatag naman ang ama ni Tirso, lalo pat mahaba-haba ang panahong magiging pananahimik ng kalansay ng aswang. Dagdag pa nito na, alam naman itong may posibilidad na muling mabuhay ang nilalang na yon, pero problema na din yon ng mga antingerong nasa panahong yon. Ang tanging mahalaga lamang para sa kanyang ama ay ang panahon kung saan kasalukuyan silang nabubuhay. Dahil sa mga sinabi nito, wala namang nagawa si Tirso kundi ang manahimik at tumango. Pagsapit ng hating gabi, nagdesisyon silang igapos rin ng lalaki sa isang kahoy bilang kaparusahan nito. Yon ang naisip nilang gawin, alinsunod sa gabunang pinagsisilbihan nito. Matapos naman nila yung mapagkasunduan, kinaladkad nila ang nilalang patungo sa isang patag na lugar na malayo sa baryo. Pagkapos nila dito sa isang kahoy, agad naman nila yung pinatayo at kasabay nito ang paglagay nila ng dahon ng nyog papaikot sa kinaroroonan ng nilalang. Naglagay din sila doon ng mga tipak ng kahoy upang masigurong magtatagal ang apoy hanggang sa pagsapit ng umaga. Nang maihanda na nila ang mga bagay-bagay na kanilang kinakailangan, walang pagdadalawang isip naman yung sinabuyan ng langis ng kanyang ama sabay sindi ng posporo sa harapan nito. Paglamon ng apoy sa kinaroroonan ng nilalang, kitang-kita nila kung papaano yun sumigaw habang patuloy na nagmamakaawa. Ilang minuto lang noon ang dumaan, halos hindi na nila yun makita dahil sa taas ng nagngangalit na apoy. Pagtigil ng boses nito,
Doon nila napagtanto na tuluyan na yung binawian ng buhay. Lumipas ang mga araw matapos nila yung gawin. Tanging ang kahoy na lamang na nakatayo ang kanilang nasilayan sa lugar na yon. Pero alam nyo ba, hanggang sa pagtanda ni Tirso, nanatiling bangungot pa rin sa kanya noong minsan niyang masaksihan yung pagbuhos ng dugo sa kalansay ng gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento, ang galing nitong mag-ama. Lalo na yung tatay ni Tirso, yung ginamit niya yung mutya ng makopa para ma-teleport kung saan man yung kalansay ng gabunan na yun mapunta eh. Pero ang tanong ngayon, paano kaya kung nabuhay dito sa panahon nila? 'Di ba? Ano kaya? Pwedeng marami tong mapatay? Pwedeng maraming antingero yung bigla na lang lalabas. Kasi taong 1964, alam naman natin na merong 2 nilalang na buhay na nung mga taon na ito. At sobrang tindi rin nun. Alam ko, kilala nyo na yun. Hindi ko na babanggitin yung pangalan, pero kilala nyo sila. Pero kung nagkataon mang nabuhay to, yung kalansay ng gabunan, tapos hindi nila kaya mag-ama, syempre naman siguro may darating na tulong. Diba? Hindi naman imposibleng di mangyari yun eh. Pero sa side na yon, parang nakaramdam ako ng konting pagiging makasarili ng tatay ni Tirso. Kasi nga, takot siyang kaharapin yung kalansay ng gabunan eh. Hindi natin masasabi kung gaano to kalakas. Pero nagawa naman ng lolo ni Tirso na makulong to, tas gawing kalansay. Tapos, yun nga, nagkaroon ng maraming selyo para hindi na ulit mabuhay. Pero sa pagkamatay ng lolo ni Tirso, muli itong mabubuhay. Ang tanong ngayon, saang panahong nabuhay to? Diba? Medyo nagkakaroon ako ng matinding interes. Medyo kinikilig nga ako eh. Ewan ko lang kung maririnig nyo sa boses ko. Hindi ko alam kung meron na tayong series na nakwento na nakalaban man to o nakaharap man to. Pero parang meron eh. Hindi ko lang alam kung anong series yon. Baka merong makakaalala o merong biglang pumasok sa isip nyo na ganitong klase ng episode na merong nakaharap yung bida natin na muling nabuhay na gabunan na mula sa pagiging kalansay. Kung meron man, paki-comment sa baba. Sobrang laking tulong nun. Pero kung wala, siguro, baka wala pang nakakaharap o hindi na ulit nabuhay. Yun lang yung pagpipilian natin. Pero ako, sobrang kilig na kilig ako sa kwento na to. Ang ganda, ang daming tanong, tapos, basta, sobrang misteryo. Pero nasa sa inyo pa rin yan. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.